Puti. Oh, malaki yan. Oh, sobrang laki oh. First catch po, mga kapatid. Okay. First catch po, mga kapatid. Okay.
Ayun guys, bali nakahuli na naman si Sir Vince. Ang dami niya ng huli oh. Ang kulang lang, pagpagsiw. So yun nga mga kapatid, continue pa rin kami sa pamimingwit, no? Walang susuko hanggat hindi nakakahuli ng target na isda sa araw na to. So yun nga mga kapatid, no? Ito na yung huli pala ni Sir Vince kanina. Sa loob na ng plastic. Yan o. Ito na yung mga huli niya. Yun o. Okay na din oh. Yun. Puro silverfish. Sino to si Finding Nemo? Bali, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na piraso na. Anim na piraso na. Ito yung pinakamalaki sa lahat. Okay. Tapos yung sa akin hindi pa rin nadadagdagan. Nag-iisang lapis pa rin. Ito yung tinatawag nila na queen fish. Yung lapis. Ito yung queen. Yung hinahanap ko yung kingfish pero queen fish yung binigay sa akin. Ayos na din yan. Sana madagdagan pa. Yun. Isa may huli na si parang Jikoy. First catch niya. Sobrang laki. I-live bait na lang natin yan. Oh, sobrang laki oh. Ano pa rin masasabi mo sa unang huli mo? Tingnan mo yung sabit pre. Napakakunti lang oh. Ayun. Bagong huli na naman ni Sir. Bigat na kunti. Oo, malaki yan. Sakto dito sa... Sakto lang nahulog.